Saudi Arabia. Napakita ngayon kung gaano ka tatag ang kanilang samahan bilang mga Saudi. Dito yan sa Alkhobar. Dito po yan sa Alkhobar. Mga ka-OFW. Bali nagaganap yan dito sa cornice sa tabing dagat sa Alkhobar. Pinailaw yung ano. Oo nga. Pinailaw. Walang kap dito. Umurangan dyan. Uy, umurangan. Ay ko, ano? Ay, tara. Upo yata si Bossing. There's no cup. Yan mga ka-OFW, ang independence ng mga Saudi Arabia nagaganapin sa Sabado. Kuha ka na, ikaw. Bukas na yata ang ano eh. Bukas ba? Sabado pa, di ba? Linggo. Linggo? 22 na. Sabado, 22. Ay, 21 pala Sabado. 21 lang Sabado. Well, can you close the lights? Yeah. Come here or come down?
Mga ka-OFW, ayan, pagsalubong nila sa Independence Day ng Saudi Arabia, gaganapin sa 22 ng September. Na. Wala na, tulas alas 11 eh. Okay, maraming salamat mga OFW. Ito na. Ito yung mga amo namin dito rin sa taas nanonood. Ngayon sobrang traffic na rito sa Cornice. Trabaho na uli mga ka-OFW.